wash off. Gasa ng chicken na natin. So, if frozen pa, pwede din natin hiwaan ng konti here para medyo lumaki yung opening niya. Like this. Yan. Saka para malinis ang maigi. So, after that, kasi medyo matigas pa, so, i-drain muna natin ang chicken. Ilang minutes lang. So, i-drain lang natin siya before natin siya i-marinate. These are the ingredients that we need. We have onion leeks, lemongrass, ginger, iodized salt para mas mabilis siya i-massage, i-spread sa chicken. And also, we have hand mirin. Yan, you can buy hand mirin sa local grocery store. So, ayan lang, napakasimple lang. So, kalahati nito ay isa-set aside natin. And then, we have to grate. Yung half ng grenade ko, gagawin natin ay ice natin. Kasi ipapasok natin ito sa loob ng chicken. Para yung ating sibuyas, kalahati nito ay ating gagamitin. Lang natin siya. Pwede rin hindi i-chop. Now, okay na siya. Now, so na-drain na yung ating chicken. So, ang una natin gagawin ay lagyan natin ng hand mirin. Ay, sorry po. So, kung meron naman kayong, meron kayong any rice wine, pwede yun. So, I prefer this honey mirin kasi ano siya, matamis-tamis. So, konti lang. And then, ang gagawin natin ay lagyan natin yung loob ng chicken ng honey mirin or any rice wine. Tapos, next is, lagyan natin ng asin. So, lagyan natin ng asin yung loob niya. So, mas maganda i-spread yung iodized salt kasi mas mabilis siyang, even yung pag-ano mo. Unlike sa rock salt kasi mahirap. Pwede din naman rock salt kung gusto nyo, kahit Himalayan salt. Basta yung fine na siya. And then the next step, etong grated ginger natin ay lagyan natin ng konti doon sa loob and i-rub natin doon sa loob. Yan. And also, first, we're gonna put our lemongrass inside. Yan. In our onion leeks. So, pasok lang ng pasok. Ayan na.
Eto, lalagyan din natin yan ng asin. Actually, pwede nating ilagay natin siya dito sa loob. With this, so ilalagay natin yung honey rin natin dyan sa ginger. So nagtira ako ng konti. And then i-massage natin. Let's get ready to make our sauce or our dip ng ating steamed chicken. So, cut ko na ng really fine yung ating garlic and onion leek, and nag-grate ko na rin yung ating ginger. Tapos nito ay i-transfer natin siya dito sa ginger. This, di pa tayo tapos. Ang gagawin natin ay mag-init tayo ng olive oil kung meron kayong olive oil. Kung wala naman kayong olive oil, canola oil would do. So, 2 tablespoons of olive oil or canola oil. Kung saktong kulo lang siya. So, yan. Ready na yung ating dip. Hayaan mo lang siya. So, ayan. Kumulo na yung ating steamer. But before that, patayin ko muna kasi baka ma-scald tayo dyan. Okay, ready? So, dapat yung fire niya ay constant, tsaka for 25 minutes. So, isi-steam natin siya. 25 minutes. Now, after 25 minutes, so, patayin muna natin. So, di natin cover natin siya, tapos ipo-poach natin o hahayaan natin siya, yung chicken dyan, for about 20 minutes before natin i-chop. Now, after 20 minutes, ay pwede na natin tanggalin yung ating chicken. So, papalamigin lang natin ng konti before natin i-chop. Look how pretty. Final touch, so brush lang natin ng sesame oil to enhance the taste and
to give some smoky flavor. Tapos na yung ating steamed chicken and nandito na rin yung ating sauce and my homemade feta bread which I will be uploading soon. So kung bago pa lang kayo dito sa aking channel, please do support my channel by clicking on the subscribe button and pindutin nyo na rin ang notification bell para every time na may bago kong upload ay manonotify kayo. See you again and let's eat!